Thank you, Denver J. Obrador. Obrador. Thank you sa pag-follow. Pakisabi sa sa mga kaibigan mo, i-follow din ako. Sabihin nyo, 5.0 KD itong player na to. Puta. Kasaya. 30 kills per game. Wow. Pwede, pwede. Pwede. Restart ko yung stream ko. Pero nakakalabas pa rin. Nagloko yung Facebook. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Avoid the gas. Get to the safe zone. Saan po tayo? That's where we're dropping. Ganda oh. Uy, bago yan ah. Yan ang bago. Nakakainin natin. Ano kakainin natin? Okay, Kainin. ano gusto mo? Oh, kakain daw tayo dyan eh. Chicken. Chicken, chicken. Akin isang Parehas rin dito. gipsal mo. Sana. Wow. Dito. Tinola. Oh, Bako isang ah. gipsal tayo. Kala ko tao, Primary even objective pala is to yun. kill 'em all. Hindi ko nakuha. Ito. Kill 'em. Enemy UAV overhead. Meron. Fintech. Yan, buti naman. Attack. Galit sila eh. Ah, siya yun. Nasa ere kanina. Galit sila, nakikitaan ka eh. Sabihin, nagpapakita ka, wala namang gano. Sigma lang ako eh. Kalaban ng dito. Move on my waypoint. Ay, talaga Tapos may naman. kalaban rin dito. Destination marked. Doon ka naman Kailangan nanalo. Meron dito. Okay na rin sa performance, boss. Huwag mo na idamay yun. Babakbakan dito. Bugo-boom. Meron dyan sa labas eh. Kala ko. Claymore flash. Tao sa taas para mak... Sige. Wala ko. Papahabol ako. Nandito na. Sabi mo babae. Nandito ako. Hey, dito Sige, ako. Baril mo. Asan na ba sila? Ayun, Yun, oh. nakakit na ako. Ah, lumayo. Hindi nila ako ninabol. Hoy, loadout muna tayo bago tayo pahabol. Enemy recon drone in your Dito, dito. area. Pagpahabol Tulin mo ako. Naglagay siya ng claymore eh. Baka ikaw daw yung humabol eh. Tapos push natin si Bounty. Pwede. Oh, may pera dito. May nag-drop. Ito, tatapon na. Ay, sa taas. Drop on the way. Sa taas, Oo nga, sa sa taas. taas Sorry, yan. sorry. Oh, may zipline dito eh. Dito, sa gilid. Oh, may naka-drone. Ah, Di ba pala looted tong taas eh? Di pa looted dito. spotted ako ng drone. Nag-move yung bounty. Ina-RPG ko yung ano eh. Bakit? In the area. Dami natin pera oh. Ow. Tara, kunin natin loadout muna.
Ayun o, tumalon. Contact! Agre. Hearty Strategy Banglilista. bounty. Gusto nyo? Time's up. Objective failed. Alistics nga pala ako. Si Hearty Uy! Banglilista. Ayun, Gago! may kalaban. Ang ina! Gago kay Isa, ano pa kami ha? Katago sa ilalim ng ano. Oh, yun sa akin. Move on my waypoint. Isa pa. Setting charge. Destination marked. Friendly UAV overhead. Sa kanan. Broke yung isa, bro. Sa baba lang siya. Ayun, may isa sa taas. Oh, wala. Down. Enemy UAV overhead. Ayun yung isa. Troops in contact. Copy. Down na rin. Nice one. Saan pa isa, Speedy? Ayun o, sa taas. Destination marked. Ilang bala lang pinutok ko, 97 na agad amo ko. May bala ko. Ito. Kailangan yung May bala nag-loadout. dito. Sa kaliwa. Enemy UAV overhead. Ayun, amo. Okay. May kalaban pa rin yung bounty, oh. Destination marked. Kalaban pa rin. Ako, nobis. Uy, may ammunition dyan. Friendly UAV overhead. Destination marked. Purple, no? Nandun Move on eh. my waypoint. Pumunta sa... Tara. Dito sa may bay. Sa ano na natin, bay? Enemy UAV Tara. overhead. Saan yan? Sa taas? Sige, saan tayo? Shit. Dito, bay. Para pa. May kalaban. Move on my waypoint. Sila nga yan, tol. Ay, tangin na. Buhay. Ay, hope ko pa. Tangin na, patay ako. Oh, Saktong, parang kalistik. Ayun, no? Kalistik. saktong pakyat ako sa zipline eh. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Pay Ayun, attention. may isa. Tara, paluin natin. Practice Tara. your aim while you wait. Taunting your enemy. Patay na yung isa. Down. Get inside their Uy! Putang ina, tinabla ko sa likod. Shit. Down na yung sa itaas. Ay, ako na stand po. Tangina mali. Sorry. There's a fight kicking off. Yeah, nabroke na siya. Up next. Makikata siya sa taas. Makit siya sa taas. Umakit. Agdatin mo na. Ayun. Paluin. Ay! He's using calisticks, bro. Win here and you return to the front Bawal line. yung You mapatay. lose, your fight is over. Alistics kami. Sort them out or capture the Batang objective. Arlis, oh. Labasin mo yung baril natin, ha. Got roughed up in there. May gumarin ulit dito. Dito talaga ako dito. May nagbayo ulit dito. Nagbayo ulit Ulit pa dyan. Oh, Your team has the cash. They can pay you. Easy. Sa baril na yan. may kalaban. I'm dead. May kalaban ako rito. Ayun. Ayun ang hinahabol natin. Nasa taas. I'm held hostage. Hey, you. Ow. Headshot. Uy! Dami. Ay! Dami nung makyat ah. Dalawa. May nag-drop, naka-shotgun pa isa. Saka hindi tahimik siyang umakyat. Uncle Dre.
Ay, gago! Ba't naglag ako? Ay, gumalaw. Laggers. Vloggers. Ayaw gumalaw. Hacker yan. Buhay kaya ako. Oh, ayan. Sabi na eh. Buhay. Galing, ha? Storage ako, nasa storage. Yep. May tatlong spam dito. Oh. Eyes on scavenger, eyes on scavenger, eyes on scavenger contract. Vendors, need to buy vendors. Buy. Pwede. Eyes on scavenger contract. Looted na. Cancel that. Uzi? Uy. May binili. Learn from the loss. Failures are profiteering. Ang tigas ng armor ng ano, ah. Bulldozer. All. All squad. Number Jake. Nag-reset ka niya. Out na pala. Out na ako. Oh, Out ka nag-reset. na. Sige, Out ka na ba? Light kayo. Oy, online si Chris, oh. Online ba sige? Online, no? Wait mga lods. Salamat, idol. Jose. Invite mo, lods. Hindi siya masali sa akin yan. Eh, di ba? Sa'yo lang. Aray. Eh, nawala si Granny, ah. Andyan ba ba? Nawala si Ay, Granny. nawala nga. Nawala. Data lang sige. Shit. At Ralph's, sumali fresh kay Gaze. groceries are our thing, so we Siguro. check your delivery order for freshness at every Baby. step from farm to store and pick and Ganda pack namin. everything in your free pickup order Ah, with si care because we treat Daddy. your food the way we'd want ours to. Death cards. We're fresh every day, so shop Death anywhere. card, tsaka si Daddy. Ralph's, fresh for everyone. Free pickup on Sige. orders of $35 or more. Ay, kasama siguro yung Call Me Daddy. And now si you'll Death find more Cards. ways to save on your favorites. When you download digital coupons, you can use up to 5 times in one Uncle Dre transaction. walang Ralph's, fresh for everyone. mic to. Ay, na-DC. Great values are Laro happening muna now. kayo, during luto Lowe's lang summer ako savings. food, sabi Save niya. on select appliance special values. Granny, Plus, Granny. save an Si Papa additional Granny. $50 when you buy 2 or more appliances, each priced $396 or more. You'll also find new lower prices on ceiling fans, landscape lighting, and more. So shop Lowe's today. Must ask cashier to apply discount in store. Online must use promo Go code. Dre. Can't be combined with any other Dre. discounts. See May Lowe's.com mic for ka? exclusions and terms. Na? Valid 7/15 through 8/4. US only. This is Oh, Ice-T and Stone meron na daw. Cold Steve Austin, and
Hello? We're on a mission to get America to switch to cold water Hindi, washing nag-type with lang siya. Tide. Saves you energy. And that saves you up to $150 a year on your energy bill. Plus, Tide Isaksak cleans ko better lang in sa cold pet than ko. the bargain brand in hot. So what are you waiting for? Turn to cold because Stone Cold said so. Turn to cold with Tide. Meron daw? Meron daw siya eh. Si Titi nasa Kalam to eh. Nagpalit ng pangalan. Ah, ganun ba? Di ba Ilocano ka? Yeah. Si Titi nasa Kalam to eh. Nagano ka? Sa laon niya na ka, Lods. Meron mo Ilocano. lang dyan ha. Wala ko pagkain dyan. Ah, sige lang, Lods. Post Amo Manager. The mic mo, Uncle Dre? Awan. Saksak mo. Sige. Fix na yan para mas maganda mas maganda laro natin pag may comms tayo. Para mas mabuhat mo pa kami ng gusto. Great to be at a game. The crowds are out. The hot dogs are hot. And Zelle is a great way to send money to friends wherever they bank. Let's go, Zelle! Look for Zelle in your banking app. U.S. bank account required. Terms and conditions apply. Learn more at ZellePay.com. What makes one head of lettuce better than another? At Ralph's, we take scrutinizing freshness to a whole new level, where only the best of the best will do. That means not every leafy green leaves the field, and not every grape makes the grade. So when you shop Ralph's, you know it's not just fresh, it's fresher than fresh. Ralph's, fresh for everyone. And now you'll find more ways to save on your favorites. When you download digital coupons, you can use up to 5 times in one transaction. Ralph's, fresh for everyone. I am Friday. You have been selected as a recruit for the new Avengers Campus, where you can sling webs on an adventure with Spider-Man and fuel up Magana in the naman test kitchen. Your first mission, report to Avengers Campus. Avengers Campus, now open at Disney California Adventure Park. For a limited time, California residents can visit the Disneyland Resort for as low as $83 per day with a 3-day, 1-park-per-day ticket. Both ticket and park reservation required. Visit Disneyland.com for important details. Offering subject to capacity restrictions and change without notice. Okay yung mic. Meron akong nadidinig na na ham eh. Pero walang audio. Yun, dinig ko. Oh, dinig ko. Pero mahina lang. Yun, mas maganda yan. Yo, may mic na tayo. Lahat.
Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Uy. Shit. Naglag. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Saan tayo? Yun lang kayo. Mark nyo lang. Salamat po sa 4,000 nating manonood. Hindi kayo naglalag? Naglalag ako ah. Ayos lang naman. 39 ms, no packet loss. Shit. Lalag ka pa rin? Sige, sige. Okay. Try natin to. Saan tayo? Medyo late na pero sana wala. Medyo late. Wala namang contract. Targets are up. Get to work. Wala tayong kasama sa MOBA, no? Shit, nagdalag talaga. Lalag ka ba? Sige lang dyan. Balik tayo mamaya, Lods, pag ano. Sa ibang server ka na, Chef. Oo, sa akin. Set command. May packet loss ka. Ano man? Dalawang baril ko, dalawang Body armor here. loadout na tayo. Enemy dropping into the AR. Oh, dropping. Drop pa dito. Enemies in the area. Advanced UAV. We're exposed. Uy! Sa Sa bar. itaas, tol. Mag-isa lang. Oh, shit! Ang enangin. Ganto. Oh, may dalawa sila. Pucha. Enemy launching advanced UAV. We're exposed. Enemies in the area. Nandito pa. Oh, shit.
Ilan ba yan? Patay na isa? Patay na yung isa. Yung isa lang. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, Shit, you're yun. done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Stand by for redeployment. Iwas na, iwas. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Moving. Antapolis. Sige, sige, police na na. Baka hindi pa looted. Deko dito. Ammunition box ako. To the AO. Be advised, your teammate got their arse kicked. Their RPB at this time. Sorry. I can drive. Kalaban ako dito. Enemy UAV overhead. Ay, dami nila. Dami ba? Marami to, yung buong squad. Patay ko lang yung isa. Oh shit. I can drive. I'll take the wheel. Gugutom ako ng tuyo. Tuyo. Tuyo, oo. Kamatis. Malakas sa panin yun. Panood ko lang sa... Uy, yes, sasakyan ko. Pwede na makabuhay. Gamitin mo lang yung mic mo, Uncle Dry. Huwag kang mahiya. Buy station identified. Pika, Uncle Dre. Coming. Narinig mo si Uncle Dry? Hindi, nag-ano lang siya, nag-ping siya. Copy Ah, cash okay. drop. Uy. Ano na, kung muna si Jerda, tana. Kahit sino, Lods, kahit sino. Ito naman, iwan ko pera dito, ha. Pwede natin mabuhay isa. Closing in. Relocating the safe zone. Copy cash Punta ako drop. dyan. Mark the care package. Bounty contract marked. Thank you.
Yun, may mic. May mic pala si Tristan eh. Meron yan. Salita ka lang, mas okay pag ano. Armor here. Mas maganda pag may comms tayo. I need hotel round. Healthy target has been marked. Killer. Use the rifle round. Large caliber here. Wala, ang bala. Armor here. Mid-cal here. Gas is closing in. Ayan, nasa tower yata yan eh. Hostile maneuvering. Saan tayo? We're in the safe zone. Wala akong pang snipe. Baka may tao sa train ha. May bumuhay dun sa taas, sa police station. Ito meron. Meron. Meron dyan, Jeff. Saan ang bala? Oh, ano pa lang ang Isa lang. bala. Binuhay niya yung kasama niya eh. Magsak na siguro sa Binuhay ano. niya. Ibang lugar. Ayun, may bala naman sa loob dyan ah. Dyan. Nakagamit ko na. Moving. Disregard that. Meron ba? May pa. Take that item. Cancel that. Tambay. Wala lang balam. Time's up. Objective failed. May tao kanina sa tower, di ba? Armor's out. Lahat dito. Pwedeng tumas dito. Dito pala. Sakto pala yung ano natin kanina. Gitna. Got gas inbound. Safe zone relocated.
Nahulog ako. Uy! Nagsasarili eh. Nahulog sa bato. You'll be okay. Dito lang kayo daan, no? Moving out. Ito tinatry kong umakyat. Naghahanap ako ng shortcut. Thank you guys. Pause tuloy yung ko. Eyes on target. Plato ko. Tayo ng bala. Kompleto kayo sa bala. Oo. Short ka? Kulang ako sa AR. Shotgun rounds marked. Ang pangwakbakan to. Hindi tayo UAV ito. Got gas moving in. Blunder gas here. Let's take it. We're in safe zone. Watch for enemy. Gusto nyo umakyat dito, Jer? Safe ata dito eh. Sige. Sunod ako. High ground tayo. May ammunition box kayo yun. Drop yun. Basta. Tagal naman ng tram. Ay, gano'n. Ikat naman ako. Loot dito eh. Loot dito ah. Buy station identified. Copycat stop. Alam mo na pero tala. Have eyes on. Friendly UAV overhead. Yung king. Siya pa lumapit yung king Bawas. Gas is inbound. Marking new safe zone. Kunin natin tong scabby. Para may pera tayo. Scavenger contract located. Sige. Ano? May box pa rito I can use that. Ay. Yan na yung gas din pala. Yan na yung gas Okay, sa itaas to. Scavenger contract marked. I can use that. May ammunition box ako dito. Nakapick up ako. Sakto. Gas is moving. Supply box located. Move to secure.
Saan ba yan? Tingin mo lang dyan. Kakalito. Bakya nito. Pat na tayo. Bata mabutan niya. Next objective located. Have eyes on. Saan tayo? Marking hostile Kanan? vehicle. Sige, left ka, left. Enemy marked. I'll take the wheel. Can't reach the objective. Scrub the contract. Contact! Friendly UAV overhead. Ay, kalaban ako dito. Shit. Meron sa harapan. Wag na kayo sa kaliwa. Marami. May isang team sa sa taas. Dun sa may dito sa buy station. Hindi ko mapin. Enemies in the area! Disregard blast. Aid station here. Yan, may team dyan. Pababa na sila. Keep mo sila. Got it. Sa likod mo lang sa kanan. Diyan na yung king. Marking Be targets. advised. You Friendly cleared hot. precision airstrike inbound. Ay, nakapasok. Ay, basag! Nice. Ay, humabol sa kontrata. Contact front. Movement. Makita. Oh! Sa bahay, sa may bahay. Sa may bahay. Ayan pala. You got this. Circle dry lang malakas. Kayang-kaya yan. Dami. 25 remaining. Good job. At kayo ng isa. Out na daw si Tristan. May invite kayo?
Malit si Tristan dyan. Maglalaro daw siya ng Naruto. Ay, manonood yata. Hindi ko alam. Kahit kayo ng isa. Quads to. Random yung isa. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deployed soon. Warm-up's done. Time to kick this off. Raw Barus Baruso. Got Mike? Anyone? Check. Anyone got Mike? You have Mike Jigs. You have Mike Uncle Dre. No, I don't. You don't have Mike? That's good. Hot drop. Let's go. Oh shit. Boost Cav.
Uy! Gago, asa to? Oh shit! May nag-shotgun. Oo. Rubber soup. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Be advised, your teammate got their arse. Their RTB at this point. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. You got roughed up in there. We're bringing you home. If your team has the cash, they can pay for your release. Wow! Are the only hope. Waiting na daw si Granny, ano? Waiting na ba? Tara na ba? Oo. Oo. Exit na? Exit na, exit na. Sabi ni Uncle Dre, yeah. Granny. Di pumasok. Ganon. Eh... You know? You know? Parang umihi lang ha. Pare SLP ko, Ano, Gren? tema sa ano, pag nakuha mo pala yung combo. Combo na. Lalagad. Gren. Lolo Green. Bibili ako na ano bibili ako.
target practice while you can. We're deploying soon. Hindi, pang-scholar ko lang. Tambay ngayon dito eh. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Tsaka pare, wala naman. Hindi nila tatantanan nyo kasi hindi rin sila kikita pag hindi sila malaw. Itong panalo nga yun eh. Pare, kung marami-rami nga lang pang-invest ngayon, bibili ako marami. Wala lang kasi gaano, nasa project ang po. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Eh, marami pa kami. Ano, pare, pagka meron ka ng pag-aralan, sabihan mo naman ako, sama ako. Yun ba, bago raw ngayon yun? Bago raw nga ngayon yun. Sige nga, basahin ko nga mamaya, pare. Pasok mo na yan. Eh, sabihan mo ako tol, pag papasok ko, sama ako. Sige na, laki. Thank you. Oh. Eliminate all targets in the Oh, AO. busy mo. Congressman Grenia. Oh, aksi. Business mode. Oo. May kasama natin, tol. Si ano yan? Titi na sa kalam dati. Pangalan niya. Ayun, nakalaban na natin yan. Nakasama ko na yan. Uncle Dre. Hindi na sa kalam. Tatanong kung Koreano ko. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Uy! Nandyan. Tara sa school. School yan, school. Lahat tayo. Those motherfuckers! Ayan, tol. Ito ba? Tara sa school. School. Second floor. Ay, lumabas na, tol. Oh, andyan. Hugot na ako, hugot. Friendly precision airstrike inbound. Parela. Galing sa red door. Ito, nakaabang, second floor. Ay, bilis naman na. Shotgun ba yun? Gamit niya? Yun, puta, nakakalaro na ulit. Gag. May kalaban to ba? Hindi ka lang meron. Meron pa ba Uncle Dre? Friendly sentry gun online. Ah, si Granny. Patay ka, Gren? Patay ako, second floor. There's a little cash. Teammate redeploying to the AO. Ayun. Galing sa red door siya. Dyan. Drop mo dyan. Load out tayo. Lang mic si Titi. Meron dyan eh. Meron ka, di ba? Uy, wala palang buy dito. Sa kalam. Saksak mo na. Sa kabila pala tayo magbabay. Wala dito. Tangina, ito lang yung disadvantage yan na magdadala ka.
Para kang ano, cameraman yan eh. I'll drive. Gas is moving. All right, passenger. I'll take boss. Oh shit, kulang pala. Pero... Meron ako. There. Ay, diyan na pala. SMG here. Got a loadout drop inbound. Body armor. Basag. Oh, sino gusto mong satchel dyan? Satchel dito. Sa train. Ay, ano, UAV tol, UAV. Ay, copy. Friendly UAV overhead. I'll drive. Body armor here. I'll take passenger. Tago, may update pa. Hey, Dre, loot ka dyan, Dre. Don't worry, I'll drive. Body Sana armor. yung mic mo, Dre. All right. Okay, dito, clear. Enemy helicopter! Enemy UAV overhead. Pag Rennie, okay ka lang dyan? Transaction. Punta na ako tol. Does anyone need this? Enemy UAV overhead. Body armor Satchel dito. Chill na lahat ah. Does anyone need this? Kahit, ano ulit? UAV ulit tol. Eh, Flash out! Uy! oh, ano yan? Meron? Okay. Tinesting ko lang. Gumagana. Okay naman. Practice lang. Practice lang. Baka mamaya hindi ko na Friendly loadout drop on the way. Ayun na. Bili mo na ako UAV ah. Care package. Sige tol, Kasya ba? bye. Of course, there's a lot of money. Satchel, Gren, ayaw mo? Cash here. Meron ako tol. Gas inbound. Ginagamit ng satchel yan si Papa Granny. Okay na ako. Drop ko lahat ng plates ko ha. Friendly UAV overhead. Drop money tol. Wrapping all the plates. Going this way. Na, go. Pagin natin yan.
Saan ba yung kalaban natin? Hindi, kunin may muna kalaban, natin may yung truck, ano, may truck. gughost tayo. Okay, masaan? Likod? Pakibaba ng ano. Lumayo, lumayo. Talo. Matay. Pababa ng ano, 200 loads. Tala. Ayan, kasama ka niya, chopper. Tama yan. Uy, basag na. Enemy helo! Kapag refill na pa kayo bala dito. Ghosted na. Losing ground. Play nito. Gitna sa mill base. Gitna, mill base at saka ano. Moving. Cancel that. Eh, dyan na tayo, blue tol. Saan tayo? Blue? Blue, tara, blue. May isa dyan ha. Ay, di, sa baba sila. Nag-loadout pala kayo. Oh, loadout yun. Ayaw mo mag-loadout? Sige, tol. Mag-ghost? Nakagos ako, tol. Ghosted ka lang. Going this way. Forget what I said. Anybody need one of these? Pala ka yun nete. Kalaban! Ay. Wow! Patay, patay, patay. Yun. Auto patay yan. Kulit naman nito. Nag-a-axi tao eh. Naintindihan yung sinabi niyo tol, Chinese. Babay si Gago. Mamaya ka na. King dito. Isa na tayong ano. High ground tayo. Kaya ganun tayo. Mill base eh. Tara! Kaya ano na lang. Sugurin na natin yung mill base mamaya. Sabayan Teka natin naman! yung... Ayan. Taka hindi namatay. Baba dito, baba. Ay, sumakay. Enemy soldier Ayan, incoming. dadaan. Pakinala ng buhay ito eh. Sino bumili? Enemies in the area! Nandito. Over there! Ay! Saan na yun? Palo. Tara tol, siguro natin itong blue na to. Itaas na yan. Dito Meron na ako. kanina dito eh. Forget what I said. Moving. Taka hindi pa namatay yung nagda-drop na yun. Ay, namatay! Napatay mo yun ang Dalawa kadray? na kills ko. Yun nandito? Jigs, meron dito. Ayan. Dito sa bahay. Uy! Likod ko! Ayan, Jigs, sa likod mo. Sa likod, tagilira mo. Team is hunting you. Stay alert. Target Oh marked. shit. Send it.
loader 2-0. Good copy. Buster strike away. Uy, wow! Wow, ha? Ang jumping aim. Teammates in the gulag. They survive, they can relocate. Cheater ba? Pasok lahat. Pasok lahat ng bala niya sa akin eh. Ay, cheater pala yung mga yan. Nag-iisa yan, tol. Nag-iisa lang. Saan? Sa may... Taas. Uy. Nandito. Yan, no? Siya yata yung ano eh. Bumili kanina eh. Cheater to. Cheater yan, cheater tol. Nagte-teleport din to eh. You win this fight and you return to the front line. Pasok lahat ng bala niya sa akin. Down ako agad. Time to earn your freedom, soldier. Oh, cheater. Bringing you home. Yan, naka-jumping ano siya sa akin eh. Pwede spectate yun. If your team has the cash, they can pay for your release. Pangalan nun. Spectate niya natin, tal. Si. Ay, hindi. Wala na. Game na. Expected ko. Ito ba yan? 2 kills lang to eh. Hindi yan. Di yan, tol. Di game na. Hindi yan. Game na ba? Move on na. Play ko na. Play again. Sige, sir. Sige. Never mind. Grab some target practice while you can. We're deploying soon.
You're dropping into the area. What? All right, that's enough mucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Okay, kayo naman pili. Ano ang title para may iba? Yan din ang pipin ko eh. Yan din iniisip ko eh. Hindi, nababasa ko eh. Nambabasa ka pala ha? Nababasa ka na ngayon pag Renny, ha? Basa rin ata nila. Get to work. Mamamasa. Be advised, enemy team is tracking your Yan ang location. gusto ko. Wow! Talagang yung nilalapitan ka, Gren, ano? Ah, tama. Wala ka pang kali, eh. Pa nga to. Calio sticks. Calio sticks. Sobrang galing ng Amerikano pinanood ko sa Calisticks. Puta, sobrang galing. Uy! Uy, uy! Pare. Uy, gago! Dalawa. Dan Lodge. Hindi maping, eh. Dalawa. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to Hindi ko nakita redeploy. yun, may baril. Pushing na. Pupo sila. Gago, di namatay. I'll drive. Gago yung mga yan, ah. Yeah. They'll fight for a chance Naman to inaano. redeploy. Ina. Talaga. Nabutan. Tag me. Wow! Survive. Deploy. Unahan pa ako. Ah, mamaya, sunod ako. Kainan na ba, Gren? 7 o'clock eh. Kainan na. Ano oras na ba dyan? Dito, 5:48 a.m. Feel free to give these wankers a proper cheer. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. Watch the stream. While they play. Kaya pa natutulog, Jigs? We got a Pa. problem right here. You're up next, mate. Yatan si Jigs ngayon. Listen up, soldier. Maganda makina niya, bagong change oil eh. Kasobrahan yan. Oo! Kasobrahan. Nakadalawang palit eh. Dalawang palit eh. Sana sobrang Iba-ibang linis pa version lang pa tubo ah. Iba-ibang version pa. Oo. Sobrang linis ang tubo ngayon. May American tsaka Mexican version eh. Hybrid. Hybrid Baka yan. hybrid. Iba yan. Papapasana all ka na lang. Oo nga eh. Sabihin ko sana eh. Sana all, change oil. Kagat labi. Ang daming red box ah. Sulit.
Wow! Sana all change oil. Bay na. Magka-rhyme yan. Sana all change oil. Na all change oil. Sulit. Uy, may kalaban kayo? Ayun. Uy, bakit bukas to? Sino bukas? I'll drive. May tao rito kanina, sigurado. Oh. Bukas to eh. May mga weapon dito. Assault rifle here. Ay, nawala na. Wala to Kanina ba? pa sila nandito. Kulang pa eh. Hindi, bibiling ko si Jigs. Ay! Wala pala si Jigs. Thank you. Don't worry, I'll drive. Recon. Para may iba naman. A bounty. Objective is to eliminate the bounty target. Target there. Pwede na oh. Pahi tayo. Hihirapan sa akin. Meron. One there. Hostile dropping in. Yan na yung ganit. Sinareping to eh. Dito sa taas to. Uy! Dito to oh. Dito na oh, sa likod mo. Sa likod mo, Uncle Dre. Nasa kay Uncle Dre, Oh, shit. yung kalaban. Ayun. Gagon to camper. Uy, may nag-load out? Wow! Sana. Nakakali ka na. Eh. One on one yung ano, bounty. Nasa taas si Gago. Ano sa itaas? Uy, sa kabila pa. Uy! Pakiramdaman lang oh. Ay, Si nakita ka na Bounty niya. ka pala eh. Ayun. Kung tayo na Bounty yan. mabuhay ka. Yan. Uy! Dalawa, tatlo. Ay, kaya niya muna kami tol. Sige, bye-bye. Sige, tal. Jer, kain mo na din ako, Jer. Laro sige. ka pa ba? Ha? Laro ka pa? Tulog na. Diretso na ako sa pag ano. Sige, tal. Okay. Sige lads. Bukas ulit. Sige, lads. Bukas ulit.